automatic Mercedez trailer. So ayan guys, aakyat tayo sa taas para i-switch on ang susian nitong trailer truck. Push button. Here's the key. Here's the key. Same key. Push button. Madilim. Ito yung push button niya. Park. Right signal. Ngayon guys, binabalik namin to siya sa standard connection nitong Mercedes Benz trailer. Kasi dating electrician nito is binago yung mga wirings dito. So suggest ng manager namin ibabalik to sa standard. So try namin tong ibabalik mga guys. Yan. So ayan guys, nakita ng kasama ko na iba-iba yung connection ng mga ilaw dito. So ito yung original diagram ng ating trailer truck na wiring system dito sa bandang likod. Ayan guys, babaguhin natin yan yung wiring ngayon. Tapos ito yung mga gamit natin para sa ating trabaho. Ayan guys, lupit. Wiring na malupitan guys. Yan. Ayan, check natin kung gumagana lahat. Okay, park light. Yan. Yun. Park light, okay. Signal light. Right, okay. Left, okay, good. Brake, okay. Hazard ka? Good. Brake, okay. Good. So yun, mga kamekaniko, okay ang wiring. Balik standard ng Mercedes Benz. Park light, good. Good. Alright. Good. Good ang ating wiring. Yan. Gana lahat.